Between the two of us, obvious na ikaw yung malansang ahas na kating-kating tumuklaw ng lalaking may girlfriend na. Ako yung girlfriend ni Ramon. Wala akong pakialam kung mamagayo mukha mo sa kasampal ko. Pero hindi ako titigil sa pagsampal sa'yo hanggang hindi mo tinatantanan yung boyfriend ko. Ahas ka! Hindi ako ahas! Oo, hindi ka basta-basta ahas. Kasi ahas ka na marunong magsalita at saksakan ng lande. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ano, nagde-date kayo? Oo. Trina, hindi ka ba nakukonsensya sa ginagawa mo? Siyempre nakukonsensya ako, no? Dapat lang, kasi mali ang ginagawa mo. Tigilan mo na yan. Walang patutunguhan yung date-date nyo. Pero Casey, may iba na kasi ako nararamdaman sa kanya. Ngayon ko lang naramdaman to. Ano? Basta kakaiba. Masarap sa pakiramdam. Ngayon ko lang naranasan na kiligin ng ganito. Alam mo yung pakiramdam ng first love? Ganun. Pero Trina, gumising ka nga. Nakalimutan mo na ba na may boyfriend ka? Alam ko. Ayun naman pala eh, bakit di nakikipag-date sa lalaking yan? Kasi sa kanya ko lang naramdaman yung hindi ko nararamdaman sa boyfriend ko. Iba eh. Iba yung kilig. Yung tipong kapag naiisip ko siya bago matulog, mapapangiti na lang ako ng walang dahilan. Tapos pagising ko, siya agad yung maalala ko. Kaya ayun, ngingiti naman ako. Tsaka pakiramdam ko, kumpleto agad yung araw ko. Pero mali eh. Maling-mali. May boyfriend ka. Niloloko mo yung boyfriend mo. Kaya nga itatama ko na yung pagkakamali ko. Good. Itigil mo yung pakikipag-date mo. Hindi. Makikipag-break na ako sa boyfriend ko. Makikipag-break na ako kay Josh. Eh, baliw ka pala eh. Unfair naman kay Josh kung magiging kami pa din, di ba? Ayoko namang magpanggap na mahal ko pa siya. Kaya mas mabuting tapusin ko na lang yung relasyon namin kaysa naman lokohin ko pa siya. Ano bang klaseng solusyon yan? Bakit siya yung ibe-break mo? Eh, mahal na mahal ka ni Josh. Mahal na mahal ka ng tao. Pero hindi siya yung mahal ko. Hello? Hello, Casey? Kasama mo ba si Trina? Hindi, bakit? Hindi niya kasi sinasagot yung mga tawag ko eh. Kasi Josh, alam mo naman yung girlfriend mo, lagi nakalagay sa silent mode yung phone niya. Baka hindi nilang naririnig yung tawag mo. Pero, kasama mo ba siya kanina? Hindi, nung isang araw pa kami nagkita. Okay. Bakit? May problema ba? Wala naman. Dapat kasi manonood kami ng movie ngayon ni Trina. Kaya lang, kaninang umaga, nag-text. Cancel na lang daw namin yung movie kasi masakit daw yung puso niya. Eh, baka natutulog kaya hindi masagot yung mga tawag mo. Ayun din ang akala ko, pero nakita ko kasi siya kanina sa mall eh. May kasamang lalaki. May nasabi ba sa'yo si Trina? Ha? Tungkol saan? Tungkol sa pagpunta niya sa mall. Tsaka, sino yung kasama niya? Pinsan niya ba yun o kamag-anak? Sorry Josh, hindi ko alam eh. Nilapitan mo ba? Hindi. Kasi baka mamaya, kamukha lang pala ni Trina. Siguro nga. Baka nga hindi si Trina yun. Malamang, akala ko lang. Tawagan mo na ulit si Trina, baka gising na yun. Oh, sige. Salamat, Casey, ah. Kailan kaya gagaan ang traffic dito sa EDSA? Sayang sa oras. Ramon, may gusto akong sabihin sa'yo. Oh, ano yun? Makikipag-break na ako sa boyfriend ko. Ano? Oo, makikipag-break na ako kay Josh. Bakit naman?
Kasi unfair sa kanya. Oo, siya yung boyfriend ko pero ibang tao naman yung mahal ko. Unfair na kami pa kahit may iba na akong mahal. Pero Trina, sigurado ka ba dyan sa decision mo? Oo naman. Sure na ako. Tsaka Ramon, unfair din sa'yo tong setup na to, di ba? Ikaw yung mahal ko pero iba yung boyfriend ko. Naiintindihan ko. Ikaw lang naman ang hinihintay ko eh. Hinintay kitang maging ready para i-let go yung relationship mo ngayon. Bakit kasi ngayon ka lang dumating sa buhay ko eh? Bakit ngayon lang kita nakilala? Yan din ang tinatanong ko sa sarili ko. Pero sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ako makikipag-break sa boyfriend ko. Madaling sabihin pero mahirap gawin. Alam kong ito yung tamang gawin pero paano? Trina, listen. Huwag kang magtapang-tapangan. Huwag mong pilitin ang sarili mo kung hindi mo pa kaya. Pero paano ka? Anong paano ko? To be honest, may guilt din akong nararamdaman na ginugulo ko yung relasyon yung dalawa. Ayos na ayos kayo nung wala pa ako sa buhay mo. Kaya hindi naman mahirap sa akin kung maghintay pa ulit ako hanggang sa maging ready ka na. Pero Ramon, Don't worry, hindi kita iiwan. Okay lang sa akin yung secret relationship na meron tayo. Wala naman akong karapatang mag-demand, di ba? hindi. May karapatan kang mag-demand. May karapatan ka kasi mahal kita. Itutuloy mo talaga? Trina, wag ka makapag-break kay Josh. Hinaan mo nga yung boses mo. Baka marinig ka ni Mami. Isa pang dahilan kung bakit hindi tama makapag-break ka kay Josh. Eh di ba botong-boto kay Josh ang mami mo? Kaya matauhan ka nga sa binabalak mo. Pero Casey, hindi ko na mahal si Josh. Kilala kita. Pabago-bagong isip mo. Kaya baka nalilito ka lang. Huwag ka magpadalos-dalos. Hindi. Sigurado na ako. Sure ako sa nararamdaman ko. Mahal ko si Ramon. Pero naisip mo man lang ba yung mararamdaman ni Josh? Di ka ba naaawa? Mahal na mahal ka ng boyfriend mo. Alam natin pareho kung gaano kanya kamahal. Oo. Nararamdaman ko namang mahal na mahal ako ni Josh eh. Kaya nga dapat itigil ko na yung panluloko ko sa kanya, di ba? Kasi hindi niya deserve yung ganito. Gusto mo bang isa-isahin ko sa'yo yung mga ginawa sa'yo ni Josh? Yung mga effort niya? Yung mga sacrifice niya? Ikaw na mismo may sabi sa akin, maswerte ka kasi ikaw yung mahal ni Josh. Noon yun. Iba na ngayon, Casey. Ano? Binigyan ko siya ng chance. Naging kami kahit hindi ako siguradong mahal ko ba talaga siya. Pero wala pa rin eh. Halos 1 taon ko nang niloloko yung sarili ko na mahal ko si Josh. Araw-araw kong kinukumbinsi yung sarili ko na siya yung mahal ko. Pero Casey, pagod na ako. Ayoko na. Naging kayo kahit hindi mo siya mahal. Kaya mas mabuting tapusin ko na yung relasyon namin. Ay, alam mo, kung hindi kita best friend, kanina pa kitang iniwan. Hahayaan lang kita dyan sa plano mo kahit mali. Wala akong nakikitang mali sa gagawin ko. Anong wala? Eh hindi mo pa nga ganun kakilala si Ramon eh. Tapos itatapon mo na lang ng basta-basta yung 1 taon na relasyon nyo ni Josh. Ganun lang ba kadali yun? Siyempre mahirap din sa akin yung gagawin ko. Masasaktan din ako, no? At masasaktan din yung boyfriend mo. Siguro masasaktan si Josh. Pero mas masasaktan siya kapag tinuloy ko pa rin yung relasyon namin. Ano mahal? Nag-i-enjoy ka ba? Oo naman. Thank you Trina ha, kasi pumunta ka dito sa family reunion namin. Nakita mo ba yung ngiti ni Mama at Papa kanina? Tuwang-tuwa sila kasi nakasama kita. Miss na miss ka na nila. Hindi ka na kasi madalas bumisita sa bahay eh. Medyo busy lang kasi sa work. And sorry din kung kinulit ka nung mga kamag-anak ko. Ang dami nilang tanong na kung ano-ano eh. Yung tukol sa tanong nila na kailan tayo magpapakasal. Huwag mong pansinin yun. Mahilig lang talaga silang magbiro. Okay lang, Josh. Wala naman sa akin yun. Kasya ba sa'yo yung damit na binili para sa'yo ni Mama? Uy, parang kanina ka pang wala sa sarili mo. Ano kasi, Josh? Ano? Ikaw na lang magsoli nitong bigay ng mama mo. Ha? Bakit naman? Ikaw na magsoli. Hindi mo ba nagustuhan?
Maganda naman yung dress eh. O yun naman pala bakit gusto mo isoli? Isoli mo na lang, please. Bakit nga? Okay lang naman kung hindi mo nagustuhan. Pero wag na nating sauli kay mama. Baka mamaya, magtampo pa yun sa'yo. Don't worry. Ibibili na lang kita ng ibang dress kung ayaw mo niyan. Huwag na, Josh. Useless lang. Ano bang gusto mo? Josh. Ay, ayoko na. Gusto ko na makipag-break sa'yo. Ano? Hindi na nag-work yung relationship natin. Teka. What do you mean? Paano hindi na work? Please, huwag na natin pahirapan yung mga sarili natin. Ayoko na. Trina, hindi magandang biro yan. Hindi ako nagbibiro, Josh. Ayoko na. Mag-break na tayo. Trina, wait! Huwag mo naman gawin sa akin to. Ayoko na. Tama na, Josh. Aalis na ako. Mahal naman kita. Huwag ka naman makipag-break sa akin. Trina, I love you. Pero, Josh, Bakit? Anong dahilan? May nagawa ba akong mali? Sabihin mo. Anong nagawa akong mali? Itatama ako. Babaguhin ko para sa'yo. Huwag mo lang akong hiwalayin ng ganito. Josh, may mahal na akong iba. Sino? Hindi na importante kung sino. Please, Josh. Huwag na natin pahirapan yung sitwasyon. Aalis na ako. Trina, please. Huwag mo naman ako hiwalayan. May iba na akong mahal, Josh. Huwag naman break up. Kahit cool off, sige. Papayag ako. Bibigyan kita ng space. Baka nasasakal ka na sa akin. Bibigyan kita ng time to think. Huwag naman break up, please. Josh, Alam ko wala kang ibang mahal kasi ramdam ko, mahal mo ako. I'm sure, Trina, naguguluhan ka lang. Kaya please, Trina, mahal ko. Josh, makinig ka sa akin. Hindi na kita mahal. Pero mahal kita, Trina. Pero hindi na nga kita mahal, Josh. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam kung hindi mo ako mahal. Ang mahalaga, mahal kita, please. Huwag mo naman gawin to sa akin eh. Sorry, Josh. Sorry talaga. O ano sabi sa'yo ni Josh? Ayaw niyang makipag-break. Nagmamakaawa na. Huwag ko daw siyang iwan. Yun na nga ba sinasabi ko sa'yo eh. Pero ito yung tamang gawin, di ba? Ayoko na siyang lokohin pa. Ewan ko sa'yo, Trina, magulo ka. Bakit ako yung magulo, ha? Kasi pinaasa mo lang yung tao. Ayan tuloy, na-in love sa'yo ng todo. Tapos eto ka, parang wala lang sa'yo na sinaktan mo si Josh. Eh bakit ba kasi kampi ka pa sa kanya, ha? Eh paano? Hindi ka naman nakikinig sa akin eh. Fine, sige, may mahal ka ng iba na ayaw mo na siyang lokohin. Tama ka naman dyan eh. May punto ka nga. Pero tama bang makipag-break sa kanya sa mismong family reunion nila? Hindi ko naman sinasadya. Basta na lang lumabas sa bibig ko, kaya pinanindigan ko na lang. Kawawa naman yung tao. Di ka kasi nag-iisip. Eh kaysa naman patagalin ko pa yung panluloko ko sa kanya, di ba? At least tapos na. Makakapag-move on na ako. Makakapag-move on na rin siya. Ikaw oo, makaka-move on ka. Eh siya kaya, sure ka bang makaka-move on siya? I miss you. Saan mo gustong pumunta? Trina, saan mo gustong pumunta? May problema ba? Ramon, nakipag-break na ako kay Josh. Ano? Break na kami ni Josh. Bakit? Ayaw mo ba? Gusto pero nagigilty ako. Ako din. Naglakas lang ako ng loob kasi mas maling magstay ako sa relationship namin. Pero mas mabuti na to kaysa naman lokohin ko pa siya. Andyan na yan. Wala na tayong magagawa.
Sana maging maayos na ang lahat. Pero Trina, may request lang ako. Ano yun? Mahal kita, pero pwede bang itago muna natin yung relationship natin? Respeto na din sa ex mo. Ha? Sigurado ka ba? Oo. Tsaka parang hindi rin tama na papasok ka sa bagong relasyon nang ganun kabilis. Ikaka-break mo lang. Ayoko lang na pag-isipan tayo ng masama ng ibang tao. Oh, Josh, andyan ka pala. Bakit di ka kumakatok? Nahihiya kasi ako sa'yo. Biglaan din kasi yung pagpunta ko dito sa apartment mo. Bakit ka pumunta dito? Hindi ko na kasi alam ang gagawin ko eh. Hindi sinasagot ni Trina yung mga text at tawag ko. Pumunta din ako sa bahay nila. Sabi ng mami niya, ayaw daw ako makausap ni Trina. Kaya please, Casey, tulungan mo naman ako. Josh, wag mo nang pahirapan ang sarili mo. Hindi naman ako nahihirapan eh. Kaya ko to. Kaya namin to ni Trina. Mahal ko siya. Alam kong mahal niya rin ako. Di ba sinabi niya na sa'yo na may mahal na siyang iba? Pero kasi hindi totoo yun eh. Josh, maawa ka naman sa sarili mo. Hindi. Hindi ko kaya mawala sa akin si Trina. Ilang beses ko ba kailangan ulitin sa'yo na mahal ko siya? Kasi mahal na mahal ko si Trina. Kaya please, kausapin mo si Trina. Di ba, magkaibigan naman kayo? Oo, kaibigan kita. Kaya ayoko. Hindi tama ipagsiksikan mo ang sarili mo sa taong hindi ka naman gusto. Kaya ko ipagsiksikan yung sarili ko. Ipagsisiksika ko yung sarili ko hanggang maramdaman ulit ni Trina na mahal ko siya. Kasi, hindi ako susuko. Ayoko sumuko. Josh, please, tama na. Ayoko sumuko. Ayoko isipin ni Trina na sinukuan ko yung nararamdaman ko para sa kanya. Kinausap ako ni Josh. Anong sabi niya sa'yo? Iniiwasan mo daw siya. Hindi mo raw sinasagot yung mga tawag at text niya. Kasi ayoko nang umasa pa si Josh. Sobra na yung niloko ko siya. Ayoko nang dagdagan pa yun. Kahit ako hindi ko alam kung tama yung ginagawa mo pag-iwas sa kanya. Iwasan mo man siya o hindi, masasaktan at masasaktan si Josh. Kaya mabuti na rin na alam niyang walang pupuntahan yung relationship namin. Ikaw ba si Trina? Bakit? Oo nga, ikaw nga. Tigas na mukha eh. Miss, ano bang problema mo? Bakit mo ko sinampal ha? Kulang pa yan. Pasalamat ka nga lang, ayun lang inabot mo. Eh sino ka ba? I'm Diane, girlfriend ni Ramon. Ano? Hindi mo naintindihan dahil bingi ka? O hindi mo naintindihan dahil bobo ka? I'm Diane. Ako yung girlfriend ng lalaking nilalandi mo. I'm Diane. Ako yung girlfriend ng lalaking nilalandi mo. Anong girlfriend ni Ramon? Miss, ako yung girlfriend ni Ramon. Ambisyosa ka rin, no? Hindi pwedeng dalawa yung girlfriend ni Ramon. So, ibig sabihin, isa sa atin yung totoong girlfriend niya and yung isa, ahas na nangaagaw ng boyfriend ng may boyfriend. Between the two of us, obvious na ikaw yung malansang ahas na kating-kating tumuklaw ng lalaking may girlfriend na. Ako yung girlfriend ni Ramon. Wala akong pakialam kung mamaga yung mukha mo sa kasampal ko. Pero hindi ako titigil sa pagsampal sa'yo hanggang hindi mo tinatantanan yung boyfriend ko. Ahas ka! Hindi ako ahas! Oo, hindi ka basta-basta ahas. Kasi ahas ka na marunong magsalita at saksakan ng landi. Miss, ano bang problema mo? Tumahimik ka! Hindi ikaw yung kinakausap ko. Everyone, can I have your attention for a minute?
First, sa lahat po ng patron ng coffee shop na to, I would like to apologize sa eksenang napapanood nyo. Tumigil ka na! Hindi pa ako tapos. Sorry for the interruption, guys. Hindi ko na po kasi napigilan yung sarili ko. Ito po kasing ahas na to na Makati pa sa higad, inaagaw sa akin yung boyfriend ko. Oh, look! She's crying! I never thought snakes could cry. Amazing! May feelings din pala ang mga ahas, no? Tumigil ka na! Kung gusto mong tumigil ako, tigilan mo na yung pagbuntot at pagdedemonyo sa boyfriend ko. Ramon, bakit ha? Bakit hindi mo sa akin sinabi na may girlfriend ka? Sorry. Natakot ako. Sorry, Trina. Ano magagawa niyang sorry mo ha? Napahiya ako sa harap ng maraming tao! Please, Trina. Intindihin mo naman ako. Hindi ko sinabi sa'yo kasi natakot ako. Huwag ka nang mag-explain pa. Trina, please, listen. Ang gago ko para itago sa'yo yung totoo. Pero natakot lang ako na mawala ka sa akin. Natakot ako na baka kapag nalaman mong may girlfriend ako, hiwalayan mo ako. Dapat sinabi mo na lang sa akin yung totoo! Trina, mahal kita. Mahal na mahal. Pero may girlfriend ka, Ramon. Kumukuha lang ako ng tiyempo. Makikipag-break din ako kay Dayan. Kasi Trina, ikaw ang mahal ko. Bigyan mo ba ako ng chance, please? Ano? Bakit di mo pa hiniwalayan? Hindi ko kaya, Casey. Hindi ko kaya. Hindi ganun kadali yun. Anong hindi mo kaya? Halos ipagdasal ko sa Diyos na lamunin tayo ng lupa nang pinahiya tayo ng girlfriend niya. Tapos ngayon sasabihin mong di mo kaya? Pwede bang iba na lang yung pag-usapan natin, ha? Pero Trina naman, may girlfriend yung tao. Makikipaghiwalay na si Ramon kay Dayan. Paano pag hindi niya hiniwalayan? Hindi ko alam. Anong hindi mo alam? Papayag kang maging kabit? Oo, kung kailangan ko maging kabit, papayag ako. Mahal ko si Ramon. Ano? Tanga na kung tanga pero mahal ko siya. Mahal na mahal ko si Ramon, Casey. Hindi ako titigil na itanong sa'yo to hanggang sa matauhan ka. Sigurado ka bang mahal mo si Ramon? Oo, mahal ko siya. Siya ba? Mahal ka ba niya? Oo, ramdam kong mahal niya ako. Kung mahal ka niya, di ba dapat nakipaghiwalay na siya sa girlfriend niya? Tulad ng ginawa mo para maging maayos yung relasyon yung dalawa. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Pero sigurado akong mahal niya ako. Ramdam kong mahal niya rin ako. Josh, ano ba? Tumigil ka na. Basang-basa ka na, oh. Hindi, ayoko. Ano ba? Huwag kang humarang dyan sa dadaanan ko, tsaka umalis ka na dyan. Ang lakas ng ulan, oh. Tina, kung gusto mo banggain mo na lang ako. Pero hindi ako aalis dito. Di ba sabi ko sa'yo, tigilan mo na ako? Wala namang mangyayari dyan sa ginagawa mo, eh. Please, Trina. Walayan mo na si Ramon. Niloloko ka lang niya. Ano? Alam ko na yung katarantaduhang ginawa niya sa'yo. Niloloko ka lang ni Ramon. Huwag mo na pahirapan yung sarili mo. Josh, hindi mo sa akin dapat sinasabi yan. Sabihin mo yan sa sarili mo. Tigilan mo na ako. Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Pero Trina, hindi ganung lalaki ang para sa'yo. Wala akong pakialam kung hindi siya yung lalaking para sa akin. Pero kasi Josh, mahal ko si Ramon. Mahal na mahal ko siya, kaya please lang, tigilan mo na to! Kahit na hindi para sa akin. Kahit para na lang sa sarili mo. Iwalayin mo si Ramon. Hindi niya alam yung worth mo. Wala siyang ideya kung gaano ka kahalaga. Bulag siya!
Para hayaang mangyari sa'yo to. Kaya Trina, please. Makinig ka naman sa akin. Kahit ngayon lang. Hindi ako makikinig sa'yo. Kasi Josh, hindi ko kaya. Mahal ko siya! Ano? Itutuloy mo pa rin ba yung relasyon mo kay Ramon? Oo naman. Trina naman, kailan ka ba magigising dyan sa ilusyon mo? Hiwalay na si Ramon sa girlfriend niya. Ha? Oo! Tinupad niya na yung promise niyang aayusin niya din yung mga kailangang ayusin. Kaya nakipaghiwalay na siya kay Dayan. Sigurado ka bang hiwalay na sila? Ang galing kaya magtago ng mokong na yun. Ni walang bahid sa Facebook at Instagram niya na may girlfriend pala siya. Oo, sure ako. Ipapakilala na din niya ako sa parents niya. Ewan ko hindi ko alam kung ito ba talaga yung tamang mangyari. Single ako. Single siya. Siguro naman walang dahilan para hindi magkaroon ng maayos na relationship, di ba? Single ka, single siya, pero dalawang tao yung nasaktan nyo. Dalawang tao yung nag-sacrifice para maging happy kayo ni Ramon. Worth it ba? Kahit saan ako lumugar, meron at merong masasaktan. Kung babalikan ko at itutuloy ko yung relasyon ko kay Josh, kahit hindi ko na siya mahal, masasaktan ako dahil niloko ko lang yung sarili ko. Masasaktan ko rin si Josh kasi inagaw ko siya sa taong para sa kanya. Mas tama bang itatali ko siya sa relasyon namin kahit hindi ko naman na siya mahal? Hindi ba't mas maganda na palayain ko na lang siya para magkaroon siya ng chance na hanapin at matagpuan yung taong para sa kanya? Pero ikaw yung mahal niya. Pero hindi ko na nga siya mahal. Di ba unfair kung babalikan ko siya? Kahit wala naman ako nararamdaman para sa kanya. Ang dami na rin pinagdaanan ng relasyon natin, no? Ang bilis ng panahon. Parang isang iglap lang, pero ito, naka 2 years na pala tayo. 2 years na ikaw yung mahal ko. Oo nga eh. Halos hindi ko rin namalayan. Ramon, tuloy yung trip natin sa Ilocos, ha? Next week na yung 2nd anniversary natin, kaya isasama kita sa Ilocos para makilala mo na din yung iba kong kamag-anak. May family reunion kasi kami doon. Nasabi ko na din sa kanila lahat na pupunta ka. Pero Trina, You can say no. Nasabi ko na kay mommy and daddy na pupunta ka. Pati si lolo at lola excited na makita ka. Trina, kasi baka hindi ako makasama. Bakit naman? Ang tagal ko nang gustong sabihin sa'yo to eh. Ha? Ano yun? Gusto ko nang makipag-break. Ano? Ayoko na, Trina. Gusto ko nang makipaghiwalay. Pero bakit, Ramon, ha? Mahal kita, Trina. Sigurado ako dun. Pero bakit ganun? Bakit kahit mahal kita, hindi ako masaya? Ano ba yung sinasabi mo? Hindi kita maintindihan, Ramon. Ako rin. Hindi ko maintindihan yung sarili ko. Sinubukan kong labanan yung lungkot. Araw-araw, kinukonvince ko yung sarili ko na dapat masaya ko. Kasi mahal ko ang taong mahal ko. Pero Trina, may kulang eh. Pakiramdam ko may kulang. Anong kulang, ha? Linawin mo naman para magawan ko ng paraan, Ramon. Sinubukan kong ipagpatuloy yung relasyon natin para bigyan ng chance. Para bigyan ng chance yung sarili ko na maramdaman ulit na mahal kita. Pero every time na magkasama tayo, si Dayan yung iniisip ko. Ano ka mo? Si Dayan yung iniisip ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero siya ang naiisip ko, imbis na ikaw. Yung ex ko yung iniisip ko. Ramon, akala ko ba ako yung mahal mo, ha? Oo, minahal kita. Pero bakit parang hindi ako naging masaya? Please, Ramon, huwag mo kong iwan. Unfair kung magstay ako sa relasyon natin. Kung ganito yung nararamdaman ko. Hindi tama na kapag kasama kita, ibang babae yung iniisip ko.
Sorry, Trina. Please, Ramon. Please. Bigyan mo ba ako ng chance? Bakit? May nagawa ba akong mali, ha? Sabihin mo. Ayusin ko. Basta wag mo lang akong himalayan, Ramon, please. Kahit cool off, sige. Papayag ako. Bibigyan kita ng space. Baka nasasakal ka na sa akin. Bibigyan kita ng time to think. Wag naman break up po. Please, Ramon. Please, wag naman, oh. Sorry, Trina. Sorry. Hindi mo na ba ako mahal, ha? Okay lang kahit hindi mo na ako mahal. Wala akong pakialam kung hindi mo na ako mahal. Ang mahalaga, mahal kita. Kaya please, Ramon, huwag mo naman akong iiwan. Please, Ramon, huwag mo. Trina. Sorry. Ramon! Sige na, Josh. Umalis ka na. Wala kang mapapala sa akin. Casey, please. Sabihin mo na sa akin. Casey, hindi ako aalis dito hanggat hindi mo sinasabi sa akin. Ang kulit mo din, no? Totoo bang hiwalay na sila Ramon at Trina? Hayaan mo na si Trina. Magulo pa isip noon. Gago talagang Ramon na yun. Makakatikim sa akin kapag nagkita kami. Ano, sasapakin mo? Gugulpihin mo? Sa tingin mo may maganda magagawa ang init ng ulo mo? Pero ginago niya si Trina eh. Gulo lang yan. Please, Casey. Gusto kong makausap si Trina. Tulungan mo naman ako. Ayoko. Please. Hanggang ngayon ba mahal mo pa rin si Trina? Kailan ko ba hindi minahal yung best friend mo? Pero Josh, hindi ka niya mahal. Huwag mo nang ipilit yung sarili mo sa kanya. Mahal niya ako. Sigurado ako mahal niya ako. Hindi ka na nga niya mahal. Bakit ba ang kulit ng lelang mo? Mahal niya ako at mahal ko siya. Mas kailangan niya ako ngayon kaya please, tulungan mo ako. Ang gago mo na, ang tanga mo pa. Ano? Bakit ba ang kulit mo? Hindi ka ba makaintindi? Hindi ka na nga niya mahal. Mahal niya ako! Hindi ka niya mahal. Mahal niya ako! Mahal kita! Ano? Oo, Josh. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Casey, hindi kita maintindihan. Anong hindi mo maintindihan doon? Mahal kita. Kaya please, Josh, tama na. Maawa ka naman sa sarili mo. Awang-awa na ako sa'yo kaya tama na. Huwag mo nang gawin yan sa sarili mo kasi masakit sa akin yung nakikita kitang ganyan. Tama na, okay? Mahal mo ako. Oo. Mahal kita. Dati palang mahal na kita. Paano? Hindi ko alam kung paano. Pero ang alam ko, mahal kita. Pero best friend mo si Trina. Kaya nga tinago ko na lang yung nararamdaman ko para sa'yo eh. Ayokong malaman ni Trina kasi best friend ko siya. At ayoko rin malaman mo kasi imposible namang mahalin mo ako, diba? Diba? Tsaka ang damot ko naman kung sakaling sabihin kong mahal kita. Kasi alam ko kung gaano mo ka mahal sa Trina. Hindi ko noon sinabi sa'yo na mahal kita. Kasi kitang-kita ko sa mata mo kung gaano ka kasaya kapag kasama mo siya. Okay na sa akin yun. Basta makita kitang masaya, masaya na rin ako. Casey, hindi ko alam. Pero alam ng Diyos na sinubukan kong i-save ang relasyon niya ni Trina. Pinagilan ko siya. Sabi ko huwag makipag-break sa'yo kasi alam ko kung gaano mo siya kamahal. Alam ko rin na masasaktan ka kung iiwan ka niya. Kaya Josh, tama na. Alam kong mahal mo siya. Pero Josh, hindi ka niya mahal. Tama na.
Musta na? Okay naman. Pinipilit kong maging okay. Tarantado talagang Ramon na yun. Hindi niya dapat ginagawa sa'yo yan eh. Hayaan na natin. Trina naman, bakit hahayaan? Ginago ka niya eh. Josh, hayaan na natin. Wala namang mangyayari kung magagalit ako sa kanya, di ba? Tsaka hindi ko rin kayang magalit sa kanya. Ano? Mali yung ginawa niya sa'yo. Walang mali sa ginawa niya. Nagmahal lang si Ramon. Kasalanan ba yun? Nagmahal ng ibang babae. Sinaktan ka niya, Trina. Oo, sinaktan niya ako. Pero ginawa niya yun para sa taong mahal niya. Iniwan niya ako para sa taong totoong nagpapasaya sa kanya. Hindi kita maintindihan eh. Kahit ako hindi ko maintindihan yung sarili ko. Don't worry. Dito lang ako sa tabi mo. Hindi kita iiwan. Josh, Naiinis akong nagkakaganyan ka. Sinayang lang nung gagawin yun dyan sa binigay mo sa kanya. Hindi ko naman hihingin sa'yo na maging tayo uli. Basta hayaan mo na. Damayan lang kita. ayoko. Hindi ako papayag. Bakit naman? Kahit naman ito lang. Hayaan mo naman akong mahalin ka. Josh, kahit ginago ko o tinarantado ko ni Ramon, mahal ko pa rin siya. Kaya hindi kita hayaang mahalin ako kasi may mahal akong iba. Pero hindi ka mahal ni Ramon. Pero mahal ko siya. Mahal na mahal. Kaya please lang, Josh. Huwag mo nang ipilit. Ako yung hayaan mo. Hayaan mo kung mahalin yung taong mahal ko. Pero Trina... Sige na. Umalis ka na. Sorry kung nakita mo pa yun ha. Hindi ko naman kasi alam na dadaan dito si Josh. Okay lang. Oh, bakit ka umiiyak? Casey, bakit ka umiiyak? Wala. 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 Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Your number one SM radio station.